Alam niyo ba mga kasinag kung anong prutas to? Comment nga kayo dyan mga kasinag kung anong prutas to. Masarap siguro ito. Daw. Alam niyo pa ba ito? Siling gubat. Mga kasinag, andito naman tayo sa ating project. Project na gumawa ng bahay ng kambing. Ito na mga kasinag, magkatrabaho naman po tayo ngayon. Kahapon, yan nga lang yung ating naitrabaho. Hindi pa natin naipako yan, ipinaratong ko lang. Kasi wala tayong pamputol. Ngayon, nagdala na ako ng pamputol. Kaso lang, nadala natin pamputol, laghari sa bakal. Kasi may sirotso ako doon, mapurol din naman. Kaya laghari lang sa bakal mga kasinag. Diba? Pako. Pakuan natin. Tanggalin muna natin ang ating espada. I-ready natin ang ating pako. Okay. Mga kasinag, hanggang dito lang muna ang pagtrabaho natin dito sa bahay ni Kambi. Gawa lang, papunta pa kami Banwaan. Magsasaud si Mrs. ngayon mga kasinag. Problema pa nito mga kasinag, yung motor ko nasa barangay Bubuan. Iniwan ko kahapon kasi naplatan. Wala naman nagbubulganize dyan sa sa barangay Bubuan. Kaya hanggang dito lang muna ang pagtrabaho natin mga kasinag. Mamaya lang ulit natin ipagpapatuloyan, may hapon. At kailangan ko kasing puntahan yung ating service na motor. Ayan mga kasinag, uwi muna tayo. Andito pala si Pitoy. Ito ay ayan, sama ko yan. Biyabantayan ako ni Pitoy habang nagpapanday nung bahay ng mga kambing. Sama ko si Mrs. Papunta na kayong barangay Bubuan. Pupuntahan na namin yung aming service na na-flat. May dala akong helmet kasi diretso kami ng Banwaan.
Yung lalakarin namin mga 30 minutes lakad bago kami makarating dun. Kaalas 12 pati mga kasinag, tanghaling tapat. Mga kasinag, habang naglalakad kami, may napansin kami. Ayan oh, kita nyo ba yan? Ayan oh, ang daming bunga. Ano sa araw eh. Ayun si Mrs. oh. Ano, kita nyo ba yan mga kasinag oh? Mahinog na oh. Ayan oh. Alam nyo ba mga kasinag kung anong prutas to? Comment nga kayo dyan mga kasinag kung anong prutas to. Ano, mga hinog na oh. Hindi ko lang alam kung kinakain to. Ayan oh. Hawakan mo nga, titingnan natin. Hawakan mo itong camera. Ayan oh, nakita nyo mga kasinag oh. May laman siya. Hindi ko lang alam kung kinakain to. Baka kaya pag tinikman ko mga kasinag malimutan ko na si Mrs. Ang dami. Ano? Masarap siguro ito. Daw. Yak. Mahirap anuhan. Mahirap subukang kainin. Baka ano ito lason. Magpig-pig tayo nito. Hindi ko alam. Comment kayo mga kasinag kung ano pong prutas ito. Ito po yung dahon no. Tapos yung bunga niya ganyan no. Ayan yung bunga niya. Kita nyo ganyan no. Ganyan po yung kanyang bunga. Hindi ko lang alam kung kinakain niya. Kasi may isang puno dito. Naninilaw talaga. Ganyan no. Yan o, kita nyo yan. Ay malayo. Dami. Ang daming ano. Ang daming hinog. Lalo na yan oh. Yan nga oh. Yan lang mga kasinag oh. Yan lang pinagkunan ko na yan oh. Ang daming hinog. Hindi ko alam kung anong prutas yan. Baka may nakakaalam sa inyo mga kasinag kung kinakain po ito. Ayan oh, meron pa oh. Ayan oh. Para siyang alateris. Parang arateris. Para siyang arateris. Para siyang aratilis. Ganun. Ang daming hinog. Parang sarap kainin. Kaso lang hindi ko trinay subukan at baka abutin tayo mga kasinag ng sakit ng tiyan or kung ano. Ito pa meron pa dito. Ayan. Alam nyo pa ba ito? Siling gubat. Siling gubat yan mga kasinag hindi ko alam kung siyasahog din ito. Ayan. Ganito nga po yung kanyang dahon. Ito yung kanyang bunga. Para siyang sili. Hindi ko lang alam kung maanghang to. Yan, lakad na tayo. Madaming bunga ngayon ang ano. Mga punong kahoy. Ito sa tulay ito. Bunga ba to? Warang wala na. Ubus na yata ang mga kabataan ng bunga niyan. Kasi daanan ito ng estudyante. Kada uwi siguro ng estudyante. Inaakyat. Tulo ng pawis ko. Ay. Ano kaya pa maglakad? Bago. Ayan pa ang dami Ano mo kasi ako? Ang dami. Nagkalat sa gubat. Ang init. Pero mahangin naman mga kasinag kahit mainit. Andito kami sa Halabang Baybay. Ayan dagat. Kalmadang dagat natin ngayon. Pero doon sa kabila mga kasinag makusog pa yan. Namumuti nga doon Kita. Pero hindi na kagaanong kalayuan. Andito na kami sa Halabang Baybay. Malapit na kami sa resort na ginagawa. Ayan.
Dito kayo mga kasinag. Ha? Hindi na lang sa tayo. Hindi sa atin yan. O yan yan, pinasok na nila. Ito yung service ko mga kasinag oh. Tao po. Ito yung motor ko mga kasinag oh, na-flat yung unahan. Wala yatang tao, matulog daw. Labas natin. Labas ko mga kasinag. Sikwating ko yung ano, gulong natin at hanginan ko.